Hello guys, mababait yung mga vlog natin ngayon, hindi muna tungkol sa pera, no? Pero tungkol sa evaluation at syempre sa, sa relationship natin sa itaas, no? Dahil naniniwala po ako dyan. So, respeto na lang po kung hindi kayo naniniwala na may God, na may Bible or whatsoever, ay uh, you feel, feel free, no? To comment uh, kung anong pinapaniwalaan nyo. Pero, magbibigay lang ako ng insights kung bakit ko nasabi na buhay talaga ang Panginoon at syempre talaga nandyan siya para sa atin talaga. So, ito muna yung tema ng vlog natin ngayon kasi talagang gusto natin magamit din tong platform na to not just not just only to influence not just only to inspire but also to raise an awareness na tungkol po sa ating uh, Panginoon. Okay, so ngayon ang vlog natin ngayon actually parang ano testimony siya. Okay, magkukwento lang po ako na kung saan nag, kami po ay nagba Bible study no every Saturday. So, ito pong pangyayari na ito yung nakukwento ko mga last two or three weeks na po. Okay, so nagba Bible study kami every Saturday. Pag minsan sobrang busy talaga, sorry Lord no, nakaka-absent ako. Ah, uh, pero 'yun, minsan nagiging Saturday, Sunday, yeah Ah, uh, depende sa schedules po ng bawat isa. Pero 'yun, ganun pa man, napaprioritize naman yung family Group, no? kung baga parang Bible study siya, no? Na may sharing, ganyan. Uh, mga ano lang kami, mga lima, anim, mga gano'n lang po. So, <laughs> mga family lang talaga, no? Ngayon, um, yung volleyball study na yun, that was actually three, three weeks ago, mga ganyan. At ang nangyari po nun ay ang topic namin, yung no? pinag-uusapan namin ay yung kwento po ng mga kaibigan ni David na si Sadrak. Medzak at the bed nego, no uh, if i'm not mistaken sa sa pronunciation po you can correct me no so yung pung tatlo na yun talaga ay believer ng Panginoon sa kanya at ngayon may isang hari doon hindi ko <laughs> hindi ko na matandaan exactly no sino ba yung hari doon uh, Nebuchadnezzar if i'm not mistaken po ha, na kung saan may nagpagawa po ng rebulto o oh, ay I may mean, nagpagawa ng rebulto at ang nangyari ay pinapasamba sila or pinapaluhod sila, pinapayuko no sila doon sa rebulto or statue na pinagawa ni Haring Nebuchadnezzar, if I'm not mistaken. Yan po ay nakalagay sa Bible no. Na kung sa anong by the time yung mga Hudyo, yung mga tao doon ay pinaluhod na no, pinayuko, pinabaw na ganon doon sa statue. Sobrang laki po no ay hindi sila yumuko. Silang tatlo, si Sadrak, Medzak, at Abednego. So ang nangyari po noon ay hindi sila ano, hindi sila hindi sila natinag, no? Kahit na may kaparosahan no, doon sa hari. Ngayon na nangyari po doon ay grabe, no? Pinas pinarosahan sila at itinapon sila sa nagbabagang apoy. So wala pang apoy noon doon sa pugon, ang nangyari na lang noon ay nilagyan po no ng gasolina ng mga pang natawag doon yung mga kahoy para umapoy no lumiyab at napakalaki napakalakis ng apoy so nangyari po doon ay hindi sila nasunog hindi sila nasunog grabe nga talagang mga miracles nun, no, no, sa bible no at hanggang ngayon naman so nangyari po yon ay nung tinapon na sila doon nasa pugon na sila lord save me sabing ganon nung tatlo sa drug sa drug So, ngayon, nangyari ay habang nagliliyab no, sa loob ng pugon, kasama yung tatlong yon ay nakikita nung hari na hindi sila nasusunog. So, kwento ko lang po muna para may background kayo. So, and then, share ko sa iyo kung ano yung nangyari sa, sa akin mismo, sa family namin. So, nangyari po ay hindi nasunog, kundi meron pang isang taong nagpakita No? At yung pang-apat na tao na yon, alam nyo na po kung sino, no? Siyempre, ang ating Panginoon. So, ang nangyari ay, grabe, di ba? Hindi sila nasunog. Hindi sila nasunog. Ngayon, uh, sa sub the Bible, no? Tinatch pa na ni Haring Nebuchadnezzar yung, yung fire, no? Bakit di sila nasusunog? Inando sila sa loob ng ng ano, ng pugon, 'di ba? So tinatch niya ganyan, pagka-touch niya, biglang sunog po yung kamay niya. Okay, nandoon po nakalagay sa Bible and also napanood ko din. So, 'yun, then nakalabas sila at mapatotoo. No, you, grabe po yung gano'n. Ibig sabihin lang noon yung mga challenges, lalo na gano'n, no? Apoy, 'di ba? So, yung kay Haring David, 'di ba namang Uh, iba namang ano yon Ay, sorry, kay Daniel, iba naman story yun, no? Sa Tigre naman. Pero eto, grabe yung challenges, di ba? Hindi sila nagpatinag na yung Panginoon lang nasa sambay nila, si Jesus lang. At kumaga, wala nang iba. Grabe, grabe yung faith nila, grabe yung pananampalataya nila, no? So, yun po yung, ano ah, yung story. Ngayon, ito naman, sana umabot kayo dito sa part na to, no? Yung nangyari naman po sa amin dito, mga Saturday yon Saturday, Nag-Bible study kami that night, and Sunday, ito po yung nangyari. Dito sa looba namin, dito sa compound namin, no? Muntik na po kaming masunog dito. <laughs> no, muntik na po. Muntik na kami masunugan guys. Grabe, no? Parang... Ngayon, ang nangyari, ay, naapula po yung sunog. Naapula po yung sunog, guys. Actually, dito lang yon, no? Sa bahay po ng aking tita. Okay? Tawagin na lang natin tita. At uh, yung may, break, may breaker, no? Kasagsagan po nito ng ulan. E ewan ko kung mga July 20, yan. 20, 21, 22. So, last two weeks nga. Naman ganyan. So, nangyari po nun ay Umaapoy na or sumabog yung breaker dahil natutuluan ng ulan bago pa po yun magano no yung bagyong Karina July 24 talaga yung tumama eh. So nangyari ay nababasa na pala yung breaker nila dito. Nangyari ay tinutuluan na ng tubig ulan at uh, kaya yun no live wire. Sumiklab na ganun pumutok. Ano na may may apoy na, may may malakambal na makapal na usok at uh, ano na, nagpa no, nagpapanik na kami dito no nangyari po yun Sunday ata no if i'm not mistaken ulit so ngayon syempre maya, may mga dumaan na bumbero dito ako naman syempre tao ka lang magwo-worry ka syempre kahit na believer ka pa syempre nandoon yun yung new, 'di ba believer ka pero syempre nasa katawan tao ka andun yung andun yung psycho human psychology ayun andun yung, new, human nature na matatakot ka magwo-worry ka mag-aalala ka or kakansayati ka. Pero yun nga, kung malakas ang faith mo, diba? Ay ako hindi pa naman sobrang lakas ng faith ko kasi, no? Ako pa lang na ay, uh, <laughs> ay makasalan ng tao at uh, nagsisimba lang naman, no? Nag-share sa inyo. Pero ang point ay na bago pa man po talaga lumala yung sunog o yung pagpaglakas ng apoy ng ganon, dahil uh, yung kwarto po nila doon ay kahoy, ay dumating na yung bombero in less than five, no? In less than five minutes, dumating na po dito, chinek yung outlet, uh, pinatay yung outlet at uh, na naapula po yung mga sunog, no? At ang natira na lang is yung black, parang 'di ba pag nasunog ay magkakaroon ng mancha ng black. So, grabe, 'di ba? Ibig sabihin po noon, grabe, 'di ba? Talagang buhay ang Panginoon na hindi kami nasunog. So, tinik namin lesson na yun na yung tatlong tao na yun, Sadrak Mesa, the bed nigo, dumaan sa apoy, nakalabas ng buhay at kasama ang Panginoon. Kung baka, Sunday, next day, kami naman yung muntik masunogan dito. At ang nangyari, hindi kami nasunog. ba diba? Parang, andun, yung lesson pinakita agad sa amin the day before, the night before. Right? So, kaya yun lang. Yun yung gusto kong ishare na Grabe, 'di ba kung ikaw talagang believer ka, malakas pa na ng palataya mo, alam mong 'di ba kahit sa anong problema, papagalingin ka sa sakit mo and 'no, yung mga uh, kung ano man challenges, struggles ay ibig sabihin lang noon, hindi man natin nakikita, 'di ba? Hindi mo man nakikita si Lord, asan si Lord, 'di ba? Pero nararamdaman mo eh, na alam mo talagang nasa isip at puso mo na may kasama ka may kasama ka pa rin, hindi, hindi lang ikaw mag-isang dumadaan sa problema, may kasama yung family mo, yung friends mo, but most of all, no, ang hindi makakalimot sa'yo, well, si Lord talaga yon okay? So, once again, kung di ka naniniwala, okay lang, pero kung naniniwala ka, God bless sa'yo. Sana nabahagian kita ng lesson about no, your relationship with God. Hindi man ako perfecto, pero sinishare ko lang kasi talagang nakaka-amazed, nakaka, -ano, nakaka -amazed, no, nakaka believe. No, the day before, grabe, hindi nasunog. Kami rin dito, na believer kami, nagba diba, Bible study, hindi rin kami nasunog. What a miracle it was. Praise God, no. So, kaya 'yun lamang po, sana marami kayong natutunan dito sa vlog ko. Iba naman pong content, no. Ayun, babalik na tayo ulit sa finance, pero somehow, sana marami kayong natutunan at na-bless po kayo. God bless you all and see you on our next videos. Estudyante Trevor po.